Para makasama kaya, para makasama. Ito mga nilalaman ng plaque of recognition and appreciation, certificate of appreciation. We hereby express our sincere gratitude to Mrs. Annie C. Tani in recognition for her sincere dedication and generosity as support for our tree planting project for the community presented on this 13th day of November 2012 at Vicente Madrigal National High School, Binangonan, Rizal, Philippines. Signed, Ms. Jane Z. Apostadero, BHLC President, Mr. Absalon C. Fernandez, BMNNH Principal 2. Thank you. Sana po huwag kayong magsawa pag-donate sa amin. Huwag po kayong magsawa pagtulong, lalo na po sa estudyante at sa bayan ng Binangon. Mga babae. Ay, last year nagbigay siya ng 1,000 sa mga barangay. Ito, nagbigay 200. Mapalat kayo dahil. Correct. Thank you. Siguro pakuha tayo sa may trees. Ma'am, tapos samahan natin kasi mag-class. Sige po. Uy! Sasamahan pa sa baba. Sa baba. Ay, Kapit ka na rin yung Loren. ay, di nila nakita ako. Hawak kayo ng trees. Kuha-kuha ng isang puno. Tapos pabigay mo muna. Hindi, yan ay assignment ko eh. Ha? Kasi silang Arago. Asya, yung malaki. Ito matibay na aras. Pala to. Saan niyo ito itatay? Sa halipot. Mamaya puro sa may. Siguro, picture tayo ng pati sila na dito din sa tabi natin. Galing Sa likod po kami. Eh, sige. Sa likod kaya. Magdiyan sa likod ka. Dito ka at dito ka. Ano na kailangan halaman? Bababa yun. Space ng isa para makita. Buha pa kami, tapper. Yan. 1, 2, 3. Kapag. Bali doon tayo sa tayo. Saan man dito? Alas pa sa